Pinoy Bus Driver TV. Mga amigo, minapuksit, magandang gabi. Wonder ko din na ng gabi. Yan na yun sa liparan. February 13. Araw ng mga puso nyo, minapuksit. Paano naman tayo, ganito lang. Mura-muran po eh. Kaparli Store. Meron tayong Pinil Remax. Pahinap na ang biyahe kami kapuksit. Ganito magkapuksit kasi mayroon din akong ginagawang kalsada sa gitna. Mga masuk po tayo na sa stop. Hoy, kaya ka na?
sa one way. Ito na, mahabang traffic. Gusto tayo eh. Barangay Camarisol, Pagbilin sa Kuala. Ginagawa ka sana.
Yeah. Ikaw Buksit. Dahil sa Lopez, Quezon, traffic. Northbound. Pero, alaoras 5. Oh. Alaoras 5 ng maling araw. Araw na ng puso ngayon, Ikaw Buksit. Awa ng traffic. Wala, dito naka-video kayo ng Buksit dahil ano, tawag ito. Napulin mo rin yung cellphone ko. Dahil isa naman, nalubat. Buksit na tayo. Napoto lang video. Meron pa yung siraan. Siraan na truck. Meron pa yung traffic tayo.